Buhay sari-sari. Like, share, comment, subscribe. Hello mga ka-BSS. Andito po ako ngayon sa aking classroom. Kasi ako po ay maglilinis ng aking classroom. Kasi malapit na naman po ang pasukan ngayong school year 2021-2022. Kailangan malinis at prepared ang classroom kahit hindi pa pwede ang face-to-face ngayon. Tara, mga ka-BSS, buhay sari-sari, samahan niyo po ako sa paglilinis dito sa aking classroom. Uunahin ko ang mga upuan kasi maalikabok na. Maya-maya, pupunasan ko po ito mga... Ouch! Mga ka-BSS. Maraming alikabok. Isang buwan na kasi itong hindi nalilinisan. Yan, ang dami. Maalikabok, alikabok. Tatanggalin ko po ngayon ang kurtina para malabhan. Kasi maalikabok na po ito. Kailangan ng malabhan yan. Saan ang mga bintana para lumabas ang mga alikabok at pumasok ang sariwang hangin. Ito pang tanggalin din itong kurtina para mapalitan. Ouch! Hirap. Yan po mga ka-DSS. Tanggalin ang kurtina para malabhan. Kasi mag-iisang buwan na ito na nakasabit dito. Ay, ang hirap. Yan. Tanggalin ang mga alikabok. Napakaraming alikabok. Tanggalin. Ay, dami. Lawa. Ang dami. Maraming alikabok. Yan po, mga ka-BSS, buhay sari-sari. Ganito po talaga ang isang guro. Ikaw ang maglilinis ng iyong silid-aralan. Magpunas-punas ng bintana at maalikabok. Makapal na ang alikabok ng bintana. Punasan. Ngayon naman po mga ka-BSS, buhay sari-sari. Ako'y magwawalis ng sahig. Ayan po, magwalis-walis ng sahig. Sunod ko pong pupunasan itong mga upuan na matanggal ang mga alikabok. Ayan. Ayan po. Punas-punas. Mga ka-BSS, ito naman po ang pupunasan ko ngayon. Ang aking mesa. Dahil napaka-alikabok na po. Ayan. Thank you for watching. God bless.